Pati yung bike. Pati bike. Grabe, dalawa lang yata talaga yung mga nandito to. Wala nga ni. Pati ba naman yun? Yun na lang yung hanap buhay niya. Kasi lang ako. Nagkape ka lang? Ako din, naglinis-linis lang ako din sa babaw. Hapon o gabi? 6:30. Gabi. Isang anak. Tapos mga asawa. Ang kumuha ng sidecar tay. Kumuha na ng sister. Nagkita na ng 6:40. Grabe naman yung mga yun. Tapos like, nanakaw daw yung sidecar nila. Oh, kita mo, wala na yung sidecar dyan Ay, sa wala na labas. dito sa... Wala dito. So yun po mga kakwela, mga kabiyaya, yan, pupuntahan ulit namin yung mag-asawa na matanda dito sa may C6. Yung, ano yun? Yun yung accident. Aksidente oh. May na-aksidente dito mga kakwela. May babae na pulis. Naku po, mahirap. Mali yung kamay, no? Oh, Yan, siguro. Ang haba ng ano eh, sad-sad ng ano eh. Ang Oo. haba ng sad-sad ng... Yan sa mga kapwa na, sa mga kababayan natin mga ano dyan, rider. Hindi tayo pwede mag-stop dito. Hindi, dun tayo sa unahan. Ayun pala ho may ano. Oo. Yan. Mag-ingat-ingat po tayo sa pagmamaneho natin, lalo ng mga nakamotor. Oo. Yan, punta tayo dito. Parking ka muna dyan, pati. Ayun kaya pala nagkaroon ng ambulansya. Oo. So yan po, pupunta ko namin dalawang matanda na mga senior na rin. Babigyan natin kahit paano ng tulong. Kung natatandaan nyo, sila po yung binaba ni Nathan. Sa video mo yun, ano? At Yung yung hiningihan ko ng Upo. kalabasa. kalabasa. Ang tawag ni Ate Del. Ang tawag ni Ate Del dun sa puno ng upo ay kalabasa. Oh, napakagaling po talaga ni Del Cabarle. Sobrang napakatalino. Ayan, So, ganyan po talaga pag gumagraduate sa San Felipe. Sa sobrang talino, yung upo nagiging kalabasa. Sige po, tara, puntahan natin. Yung sinanay na ano yung kanyang kamay baluktot. Yung kamusta ano yan kasi naman siya ni ano. Nanay, kamusta? Kamusta na po? Saan kayo pupunta? Ayaw nga pala nakalimutan. Pipi ba siya? Ha? Pipi? Pagsalita yun. Hindi kasi nagsasalita si nanay eh. Ayun si tatay. Sige, punta tayo doon sa baba. Ayan, sa inyo po. Kaya punta tayo sa baba, nay. Ay, si nanay. Grabe, taas. Nanay, dandaan. Lakas ng hangin. Kaya nyo po ba, oh? Nanay, oh. Hindi ba si tatay bababa ako dyan, nay, ha? Ha? Dadaan ako dyan. Bababa ako, bababa. Paano ba to? Ang hirap. Baliktad ata yung pagbaba ko. Yan, no? Yung bahay nila, oh. Ilalim ng kulay. Sige, nay, ako na dyan. Ano yan, nay? May bunga, bilhin na lang namin, nay. Gulay. Upo. Naku, may aso, nay. Nakatali ho ba yan? Si tatay. Kamusta na, tay? Magandang hapon po. Nag-BBS. Yan, nandito po yun, oh. Dahil nilang tanim, oh. Yan, oh. Ano yan pa? Ano? Upo? Ano yan, ay magulang na honi pa? Bata pala. Bata pa yan. Bilhin na lang namin, tay.
Oo, bueno, bilhin na lang natin. Yan kasama si Toslik. Ang ano, grabe yung bahay nila dito. Nasa pinakababa ng ano, ng daanan, ng kalsada. Nanay, kamusta na po kayo dito? Kamusta naman ho kayo? Bali pala yung kamay ni nanay, oh. Tatay, kamusta na po? Kumain na po ba kayo? Tanghalian? Inuulam nyo? Oo, sensya na, ngayon lang ulit kami nakabalik. Busy po kasi. Ngayon lang namin kayo natiran ng ayuda. Pasensya na kayo. Bili na lang namin yung upo nyo, ha, para may extra money kayo. Yan sila nanay. Ang dami talaga dito sa C6 na ano, no? Nangalakal kayo, nay, ngayon? Nangalakal kayo? Oo, nangalakal pala sila. Nagboto ako. Ah, nagboto ikaw? Sino binoto nyo? Si Bibi ni Alice, ano po? Na ano? Ang isa. Ah, Tatlo kami. nagboto kayo. Na kinukuha na ni tatay yung ano, ni tatay patola. Ah, patola, upo. Puso mo. Yung kinukuha na. Tatay, magkano benta nyo yan? 30 lang? 30 na. Ang malaki siya na. 30 lang ho benta nyo dyan? Bilhin ko na lang ito ng ano, 200, dalawa. Puso mo. O yun, tay, kunin mo na yung isa, tay. Puso mo. Bigyan kitang ano, si nanay sabi nguso mo. Puso mo. Wala yung plastic yan ay. Wala yung plastic. Kasi sayang, kung ibibenta yung 30, napakamura naman. Sa palengke namin, umabot na ng ano, 50 mahigit. Yan, no? Lalaki niyan, tay, ha. Yan, bilhin na lang namin, tay, ha. Kaysa sa iba nyo ibenta, mura. Sa akin, 200. Binili na namin Tito Slick pang mamaya lutuin namin sa bahay. Oo. Yan, si tatay. Tatay, anong nangyari sa mga araw na dumaan nung umalis kami? Kamusta na ho kayo? Nawala na amon kayan ang Ano po? Ninakaw yung sidecar nyo? nawala. Wala naman. Nawala lang isang usap sa Pati yung bike. Grabe, galawang walang yata talaga yung mga nandito to. nawala nga ni. Pati ba naman yun? Yun na lang yung hanap buhay nyo. Nagkape ka lang? Ako din naglinis-linis lang ako dito sa babaw. Hapon o gabi? 6:30. Ay, mga dilim-dilim na yun. Bigla wala. Nakikita namin sa CCTV. Bata. Dito tayo, tay. Bali, bata. Isang batang babae. Tapos mag-ina. Binigyan natin din. Dagdagan daw. Yung pang bayad sa upo. Oo. Baby. Isang anak. Tapos mag-asawa. Ang kumuha ng sidecar, tay. Kumuha na ng sidecar. Nakita na ng 640. Grabe naman yung mga yun. Tapos like, nanakaw daw yung sidecar nila. Wala? Wala mo, wala na yung sidecar dyan Ay, sa wala na labas. dito. Kaya pala wala dito. Nawala na kayo, nawala na kayo, nawala. Ninakaw. lang ako eh. Palis ako eh. Ito lang ang naiwan, oh. Hindi po niyo pinatak. Hindi, nagkape nga lang daw siya, si tatay. Nawala na ito. Sir, pinawala. Wala man walang awa yung mga yun, no? Lahat na lang tinatalo. Ultimo sa mga yun na lang hanap buhay niyo mag-asawa, pangkalakal. Grabe naman Walang mga puso. Paano yan, tay? Di mano-mano ka ngayon. Pag nangangalakal, buhat. mga panong aw namin na. Grabe. Hindi man lang sila naawa. Ayun na nga lang yung natitira sa anak buhay nyo. Sira halos masisira na nga din yun. Tapos yung pinagka-interesan pa nila.
Hindi nila naisip na kayo ay mga maedad na, mga matatanda na yun na nga lang yung panghanap buhay nyo, ninakaw pa nila. Grabe naman oh. Sana wag kayong karmahin mga nagnakaw kasi once na kinarma kayo, grabe ang balik sa inyo niyan. Grabe ang karmang mangyayari sa inyo. Grabe, wala na talagang pinapatawad mo yun, no? Wala man lang pinapatawad yung mga yun. Grabe naman. Parang ako yung nanghina ako nung malaman kong nanghina ako nung malaman ko na ninakaw yung yung sidecar nyo. Yan nyo tayo, Diyos na bahala dyan sa mga yun, mga ganyang yung mga pag-uugali. Ginaano-anuhan ito kay ginaanuhan ng tubig, Nakakargaan yung tubig. Na, okay. Magkano ba ngayon yung paggawa ng ganun tayo? Ano yun? Mahal din nata yung ganun eh. Bike. Yung bike nasa 5,000 na eh. Magkano bike ngayon na ganito? Eto, kanino to? Sa Sa inyo to. Bali, sidecar na lang kulang. Siguro mga 5,000. Kaya na, no? Humina lang kasi talaga yung views ko sa YouTube eh. Walang masyadong revenue kaya kung yung dating revenue ko lang, kaya kong solusyonan yan. Wala man lang mga awa yung mga hype na yan. wala nga kung kabisan nga masisira na makukuha ka. Hindi man lang naawa sa inyo. Di bali tayo tanggapin nyo. Yan, 200, 300 yan, no? Tapos yung bigas kanina, pang gastos-gastos nyo na din ni nanay. Di ba sila naawa, oh? Tingnan nyo yung kamay ni nanay, oh. Oh, pero kasama niyo si nanay mga lakal, di ba, tay? Ayun, oh, nagsisikap si nanay kahit na paano pala to, nay? Tanong ko lang. Nahulog ako sa palengke sa Bata ka pa noon? Bata ka pa? Hindi, ngayon lang Siguro mga ano na yan. mga 5 na ano. May Bago pa lang din. May edad na rin po kayo. Kasi hindi na naoperahan. Wala. Ganyan na lang po siya. Ganyan na ito. Pero nabubuka pa naman pala eh. Ano yun? Pati sa dibdib na meron dito, bali din. May ano may ano yun. Tumama sa Nagdagandagan. Utay na ganyan ka. Laki ako. Oo. Nagdagandagan. Ano yung buto? Hindi. Parang laman tay? Parang laman na pero nagdagandagan. Pag magsakit naman ito, pag magsakit parang tinutusok na dako na malaki. Mataas ba yung nilaglagan nyo, nay? Taas na agad. December 31. Mataas talaga. Ay nako, nayayamot ako dun sa nagnakaw ng nyo, ng sidecar nyo. Napaka walang kwentang tao nun. Ang tamo, ang aga pa noon, 6:30, maliwanag pa yun. Kalis nga ako pupunta na ako ng... Yan yung pambili mong bigas ngayon, ninyo, dapat. Yan, pambiling bigas nila, 20 pesos. Kalahating kilo lang. Kalahating kilo. Wala pa kayong ulam nun. Ulam lang yun. Luto ang alam niya. Lulot na ulam. Asukal. Sukal, pag wala kayong pangulam. Ginaano sa kape. Wala man. Anak akong kape ito. British na kape. Hindi nabili ko. Okay. Tawag dito. Yung ano ko kasi tayo, yung sahod ko dito sa YouTube, binibili ko ng bigas yan. Grocery. Nare-repack ko. Bali kung sino yung mga nandito, yun yung mga binibigyan ko talaga. Tulad nyo, galing ako dyan sa kabila. Doon sa dulo. Ayun yung inaabot-abot ang pinagkakasya-kasya ko lang. Kung may nag-i-sponsor, yun, pasalamat ako, may nag-i-sponsor.
Pero kung wala, pasalamat pa rin kasi kahit paano may nakukuhaan ng pangayuda, pangtulong nga sa katulad nyo. Pero ako po hindi ako mayaman, pareha-parehas lang po tayo. Talagang mas medyo angat lang ako kasi kahit paano nakakain ako ng gusto ko, no? Di Alam mo katulad, natin na mayaman kay madaming pera. wala nanay, hindi po ako mayaman. Nani, alam mo natin na mayaman kay madaming pera. Tsaka kung mayaman na ako na hindi na ako ano, talagang gusto ko lang tumulong. Gusto lang namin ng Trio Kuwela tumulong. Kasi nga ano na yun, part na ng buhay namin yun. Yung kaso nga lang ngayon medyo nagiging crisis. Wala kaming masyadong may pamigay. Kaya hanggang bigas-bigas muna kami, grocery. Ano na ngayon? Grabe no. Grabe yung ano. Kaya kanina yung patulan nyo, nagulat ako, 30 pesos lang pala yun. Ang isa, Di 30 Di 30 pesos lang, Nay. Kung ito una na bunga nito, Anong salita niya, Tay? ang una na bunga nito, Mas bati. Hindi siya marunong mag-Tagalog. pwede man. Pero nakakaintindi kang Tagalog. Oo, na makikintinding pwede man magpatagalog. Bakit hindi? Ang salita nyo kasi kanina, Bisaya eh. Puso mo. Bakit puso mo? Kaya ba sabi ako, visit ka? Parang mannerism. Puso mo ito. Puso mo. Akala ko kasi nguso mo eh. Nguso mo. Tatay, matanong ko lang pala, ilang taon na ho kayo ditong naninirahan? Kaya nakapanganak na kami. Dito nyo na naipanganak yung mga anak nyo. Tatay, ilan po ba anak nyo? So yung mga kakuwela, no, mga kabiyaya, grabe yung ginawa sa kanila. Walang-wala na nga yung dalawang matanda. Kinuha pa nila yung natatanging pang hanap buhay nila, pangalakal. So paano na lang to? Wala na. Mano-mano na lang si tatay ngayon. Bit ng sako kasi wala na yung sidecar niya, ninakaw. Ano oras naman? Magkano ang magpagawa ng sidecar ho ngayon? Umabot ng siguro, pinakamababa lang sa sidecar ngayon 5,000. Ang pinaka 6,000 siguro, 7. Tsambahan ka lang makahanap ng 5,000 na sidecar ngayon. Eto, buti may bike dito si tatay. Kaya kapag kung halimbawa may dumating na blessing sa akin, sasagutin ko yung sidecar niya. Pero kung wala kung sana may dumating, no, para masagot ko yung sidecar ni tatay. Yan nyo tay, pasadyos natin yung nagnakaw ng bike mo. May karma din yun. Gabaan man na siya. Gagabaan naman. Gabaan man to siya. Sige tay, dito na ako tay. Ingat kayo palagi. Salamat nanay, dito na ako. Ikaw din, Ingat kayo pala po. Salamat. Ikaw, umingat ka rin. Kaya mga kabiyaya, maraming salamat sa nakakawa naman yung dalawa. Naabutan ko pa yung sidecar nila nung pagpunta namin dito ni Nathan. Naabutan pa po namin yung sidecar nila. Ngayon wala na, ninakaw nga daw. Walang puso yung gumawa nun, grabe naman. Hindi nila man lang inisip na yun na lang hanap buhay ng dalawang pobre. So yun po, sige po, maraming salamat. Salamat sa suporta nyo palagi. Ingat kayo at God bless po. Yan, bye-bye.